So mga katoto, bago kumpisahan tong vlog na to, no, pinapaalala ko lang sa inyo na ang ZH2 na motor na to ay hiram lang. Kaya sa mga nagsasabi na Kaya sa mga nagsasabi na i-redline ko raw to, eto na mga katoto, dito tayo sa sa Clark International Speedway. Dito pinaka-safe gawin ng mga speedrun na sinasabi nyo na yan. At saka gusto ko lang po ipaalala sa inyo na ako po ay pinalaki ng mga magulang ko na tinuruan ako na mag-alaga ako ng bagay. Saka lalong-lalo na yung mga hiram, lalong-lalo na sa motor. Kaya pagpasensyahan nyo na kung hindi ako nagwawalwal sa motor na to. Gawa nga po na hindi po sa akin tong motor na to. Enjoy. Ay, pag naka-road, dapat yung pinakasagad. Huwag na, tama lang yan. Ay, ang tahimik. Sabi ko na siya tahimik. Hindi nire-respeto eh. Kaya dito tayo kay Orion. Okay na. Hindi na dapat pinatatagal na tahimik ang motor. No. Uy! Ito pala yan! Ano ba ilalagay ko yan, Naj? SC project? Galitin natin yung mga kapitbahay natin. Or, yeah. 24 kilometers odo, palit tambucho. Ito, next day to nung nirelease namin yan sa kasa. So, narinig ko na kanina yun yung huling tahimik mode niyan. So, next under niyan. Halimaw na ang tunog. Ngayon, baby pa lang eh. Gawin natin halimaw. So, kaya JB. Tingnan mo si Kuya JB, naka-dress for the occasion. Kawasaki. Ready! Ready lang! Eh, lagi naka-Ducati shirt yan. So, ang gawin natin dito, yung binili mo, slip-on na SC. Tutubuan, same na ito. Same na ito, mga toto. Yan. Si XNR ni Kuya Naj. Ayun, tinanggal na yung canister, oh. Ayun, binabalot na. Lalagay na sa ref. Pero napakabigat ng lipstick na yan. Mga 15 kilo siguro yan. Magkano kalaki yung butas na yan. Papakita ko sa inyo kung gaano kaliit lang yung catalytic niyan. Pakaliit lang. Kaya mga katoto, alamin natin kung magkano. Kung ilan yung timbang na nabawas sa ZH2 ni Kuya Naj. Ayan yung canister. Ito, yung pwede mo yung... Yes. Yung iba din. Yung meron pa isa pa. Ilan yan? 7.5 kilos din. Meron pa isa pa. Parang isang sanggol yun Ay meron pa yung yung catalytic pala. Ayun pa yung 7 kilos. Ito yung catalytic. Tama boss JP? Tama ba? Catalytic converter. 3 kilo. 3 kilo. 10.5 kilo. 10.5 kilos din. So additional 10 horsepower yun? Yes. 1 kilo, 1 horsepower. Pag di pa na-reflash yun. Paano pag na-reflash pa? Di additional 100 horsepower pa? Additional 20 horsepower. 10 kilos, so that's 20 pounds din. So ito na mga toto, tapos na! Ayan na! Oh. Shoutout po! Ikaw rin mag-shoutout! Julius, thank you. Thank you for sponsoring me. Yeah! Patay ang ping. Ano nangyari? Nagtanggal ng catalytic yung tinimbang namin kanina. Pero headers yun pa rin, stock. Yun lang naman kailangan mo dyan eh. Gawang ORION. Teka lang, may hinihintay pang bracket bago i-start eh. Ayan lang. Dami nag-aabang oh. So anxious ko ano ang tunog na ito. Ito na! Mr. JP? Oh, sino ba? Oo, may ari. Cambio. Op! Cambio. Yan na. Tagal! Cambio nga. Putang ina. Kaya painitin mo na bago ibirit yan. Walang check engine, wala lahat. All clear. Maganda gawa, pulido.
May limit yan. Oo nga, sabi niya. 10,000 limit. Eh. Dapat pala nakaharap ka para pantay yung sakit. Shout out Orion. So dito kami ngayon mga katoto sa LX. Papunta kami sa CIS. Ito na yung katuloy ng video. Ayan na, napalitan na yung pipe. Gusto rin marinig na RJ kung anong talagang power nito. Pero ano, hindi kami mag-high speed, kaya kami pupunta ng truck. Sige, start mo. Pinapaalala ko lang sa inyo mga katoto, hindi ako magta-top speed dito sa expressway. Hindi ako mag-high speed. Wala akong gagawing kabalbalan. Narinig nyo naman sinabi ko sa beginning na itong video na to. So kasama natin si RJ, yung R6 nya. Siyempre, si Genaj, ZX-10R nya. And ako, naka ZH2. Oy, bakit may ano? Ikaw kaya, gusto mo ano? Oh, dali! Sige! Oh! Ayaw magpatalo. So anyway, ang ingay. So tatanungin nyo, may nagbago ba sa takbo na ito since nung napalitan yung pipe? Opo mga katoto, napalitan, nagbago ang takbo. Naging ano siya, naging mas magilas siya. Tapos kung hindi kayo maniniwala, nakita nyo naman kung ano timbang nung tinanggal namin pipe dito. Basta tanongin nyo, kailangan bang yan, Jema? Kailangan bang ipa-reflush or ipa-ECU reflush yan? Actually, nung napalitan ng pipe, sabi ni Genaj, hindi na raw kailangan. Pero since na may limiter pa siya, ayaw ko kung napansin nyo, nung habang nire-red bomb siya doon kala Orion, yung dulo niya parang pumapalya, di ba?
Yun, ang ibig sabihin nun, may limiter pa to. So, kailangan ipa-ECU reflash para mawala yun. Tsaka since napalitan yung ano na ito, yung pipe na ito, hindi na masyado marinig yung ano niya, yung turbo niya, yung gumaganon. Talagang nababa na na-overpowering ng nung tunog ng pipe. Pero ang sarap ng ano niya, di ba? Ang sarap ng tunog niya. Kung maririnig ito sa personal, iba kasi pag sa video na na-auto-adjust ng GoPro yung yung tunog na ito. Pero record ba ako? Pero pag ito narinig nyo sa personal, naku po, obligado na mag-shoot kayo na ng earplugs. Pero sarap ng motor na to. Auto bleed, quick shifter, ingay. Grabe, sobrang malayong malayo na sa Z1000 takbo na ito mga katoto. Sobrang layo na. Yan ang gawang Orion mga katoto. May nabasa kasi ako sa comment, sabi bakit Orion ang nilagay, bakit hindi ganito, ba't hindi ganyan. Kasi gawa daw ng sponsored daw, ganyan. Hindi po sponsored to, binayaran po to ng buo. Kasi ganun si Ken at sa mga kaibigan niya, sinusuportahan niya. Although pwede nga ibigay sa kanya ng libre to, pero ayaw niya. Kaya yung mga nagsasabi yung bayad po ako ni Orion dahil sa fini-feature kay tambucho niya, hindi po. Kung kilala niyo yung motor ko, yung Z1000, ilang taon nang naka-Orion yan. Kaya sabi nga nila support Filipino product, diba? Yan mga katoto. Tingnan natin kung may extended clips pa to sa truck mamaya. Pero for sure na i-break into doon. Kaya paano tong mo? Tong H2 mo, hindi mo mahal to? Baka pag nasubukan mo to, mas maging love mo to. Hindi, balintawak. Kailangan nga ng steering damper na ito. Hindi naman sobrang wobble. Naramdaman ko gumanon Hindi, sabi mo mabagal naman tong H2 kaya wag na. Close. Listen to the rumble. So, andito na tayo mga katoto sa sa CIS. Tulad ng sabi ko, magta-top speed tayo. Well, ako yung may-ari, siya yung makikigamit lang. Gamit lang ako. Ingatan mo Akala nyo ako yung bugli. Wala akong pera. Si KJ Mac yan, KJ Mac. I just use my connection to get that first bike. But KJ Mac. Oo, huwag kayo maniwala dyan, hindi.
talaga, no? Nagwalwal si Kenaj, pero sa truck, tulad na sabi ko, safety. Safety first. Ayan, ano? Safety first. Ano, kamusta yung motor ko? Maganda. Maganda? Very good. Oh, reserve Keeper. Keeper. Yeah. Keeper.